ti kalendaryo mat nagigana trenda. Ay dapat lang iti STL kang bingo car. Well, grabe lang. Oo. 38 at least ang bingo. Oh. Nagbutay sa ng bingo. Amoyo ba? Alat mo yung bingo? Na mabingo ka, delikado ka. Well, dapat Bingo. Yeah, 75. Ano na gano'n? Under O, kalbo. Alright, mga idol. Happy lang buhay. Good vibes lang tayo today, mga idol. Okay, good morning. It's Friday. Ni Idol Glenn. Kaya siya ni Idol Glenn Batuyong kadwayo tatanga Biyernes. Ay, si kagaya. Happy Friday. Ayun, happy Friday. TGIF, mga idol, TGIF. Thanks God it's Friday. Ken, Minto naman minsan nga Friday. 13 man eh. 13. Namatlo nga nag-13. From February February to March. Gaya. or January. Ano ba? January. January to March. Di January nagkuha ba? 13 ba? Ay, February kaya ma. February duala. March. February and Kaya March. mga idol. Oo. Diba? Ay, alakot sa pila kumaapot agbaling swerte. Buenas. Naswerte yata kasi Oo. namindwa. Oo. Haan ka dito no ko malas tay nandamin siya lang deta ket namindwa diba? At least kita blessing ako nada. Anyhow, kasi nga talaga. Anyhow, Idol Glenn, speaking of buenas, ada ka tamo ti buenas or swerte? Ti maki salipto kada ito'y Little League Philippine Series. Kasi naman dito iti concept na Idol Glenn. Ano ti iti kas bilang maysa kada ito'y napusgan. Wow, napusgan. Nga sports enthusiast dito'y IFM News. Kasano dito'y Little League Philippine Series? Try mo dito nga na i-coverage. Little League kwa dito baseball, dito ubing, dito 17 and below. Baseball dito. Dito ket dakkel nga mang boost ka dito players tayo dito Ilocos Norte. Kasi dito i-produce tayo dito Ilocos Norte. May isa ka dito top tier di Pilipinas. So ever since ka daki di Capitol namin talo tayo nga nang ipatulod IJ California di ubing nga napan naki Little League. Napan na naki Little League kaya adabas-bas ni Governor Ide. Nga they are from Curimaw yata. Basta diyak nagkamali. Just manunok ko Idol Glenn. Di gito elementary di Little League. Actually that Little League ket mga i-compare mo mga 17 and below. Okay. Oo. So bingatal talaga. Bing da. Amo dita integrated school mo balin dita isod na tikwata syempre integrated school di kita college yata college from junior high to pababa. Itata digit taga Maglawi idi ko iso dati na pan, and then one of the players nga the JD ko nangi-represent ti Pilipinas. Idi ko iso nga kada di kanya din South Olympics yan. Olympics dati ay Olympics talaga. May sa isuna. Iso nga dito nga event nga Little League para ka dito mangi dati ti ag-host yata, di ba? Yes. May isa nga dakil nga malaking karangalan malaking karangalan kan dakil nga ko deta nga digi mang boost ti confidence digitay players tayo nga ubing from digitoy ag excel iti baseball. Sa bali dati agda mga uso nga ayam itata pickleball. Sa bali by at least DJ nga pickleball iso ti may isang rising sport itatay ito'y tayo at dito nga dito nga pickleball. Imagine am dito tennis, di ba nakalawlawa din impampabasida basta di half court lang na kuma kasla di makilang mat nga ping-pong at na table tennis nga kasi lang kakwa nang na-try kon. Do you enjoy it? I enjoyed it pero iba rin lang talaga pag yung sports mo din. Kasi siya ping-pong table tennis. Table tennis. We play kani abi mo tennis. Tennis kam nga
Diba? Sa nagpik-pickleball kami. Amo kay Dolio. Sino? Alex Yala. Slash Crush. Actually ti talagang ti idol ko hindi ko kada Sino? the pit sampras hindi mo siguro amon. That was when I was 1789 apo. 17 years old siguro. The pit sampras. Very good. 1789 din yung idol. Anak pa na yanak. Carlos. Carlos, anak? Carlos Hani Yulo. Agasin. Ay, Agasi. Agasi kasi lang familiar Carlos data. Agasi, Ano ba dito? Rapper data? Nga niya. Nga ni rapper. Inalandala DJ Quadga po ka DJ Quadet. Okay. Yan, speaking of dito Little League Series, Idol At Glenn. ito ka umay. Di ba? So parang palarong pambansa? Yung gaganapin? Hindi siya palaro. It's exclusively for baseball lang. Ay, baseball laing. Akala ko madaming sports and then Little League. Anyway, pagsaritaan taman about dito yung local sports tayo. Kasi dito yung sports tayo ti locally ado ti napipig sa ti kwata especially di ba nangikwaman ni sindeto yan ni Congressman AMB si volleyball ka beach volleyball so pa digita na pipig sa ubing kitang puro ubing digijay so danto ti isa nga makilaban danto so pakakitaan da sa feel ko sa Nicolas mo din digijay da kayo nangabak first district kay Bahaan second district ka gayam nangabak kayo haan sino? Da kayo, Paway. Diyan ka mo. Actually, ti kamayatan ti Paway aya. No, adda deto R1AA. Ti kanayon nga champion ti volleyball girls ket DJ Paway. So dati talaga nga ever since idi 2000 after COVID iso da nga kanayo nan ever since kasi ti kwada ti iso ti legacy da ita Paway no di kaya dati di kaya nalalaing Ilocos Norte representative di ba iso dati Ilocos Norte district do kwa ay SDO Ilocos Norte district sa Malapad City ngem iso dati talaga nga mangi-represent ti Ilocos Norte hindi nga ron pala ron iso dati talaga nga nag-represent ti R1 kita sepak takraw pa di na duma ano gri ti sepak takraw gay entry ko ako syempre ket di kamot makalagto ita ako may talon sa apay lang askaw ket apo alalin kan ako dati ka sa Idol Glenn nagbuyak na minsan dati sepak takraw talaga kaya parang vertical ka pa at nangarod ka kasi dito yan no di tayo no di yung amo kasi di pa linamot-lamot na kamot ti Indonesian kada Malaysian among di naglalaing na talaga because ijet di lang naggapo deta nga sports yes and speaking of sepak takraw di kalaingan nga may isa nakita ko na MMS show MMS show nalalaing na kita grabe Idol Glenn di kita kumukugtar di kita di ba kaya nakastop pa yung mga idol mismo apong utilize ko dagiti equipment dapat kat manayon ng equipment actually when dagiti dapat kumamot nga makita ti makita ti gobyerno tapno iti province tapno mabus dito yung confidence daya dahil ada kumamot free training da or clinic especially dito yung basketball adamit makikita nga basketball iti dakil nga molno every quadra basketball 3x3 ita SM ayada hanis ka minti nagayaman ta pagayaman da 3x3 every now and then tingin mo makikita di kaya talaga professional take kaya kumamat pang youth di kita medyo ada kuma under 17 under 15 tapos kaya kumamot di laban taha nga puro di kita lalakay mga ngam nakakuli di kaya matkit di ada laban ti kwada da dito laban ada mot i-sponsors da
Kaya di syempre ti alaan na kadi napipigsa nga talaga. Correct. Ngam day kumakayat ko dito kumamot ada kong malaban ti under 15 or under 17 di tiglaban tapno napimpintas mo lang ore 3x3 la deta napintas Yes, nga kwada day jay nga Yung half court lang kaya. half court nga ko. Alam mo nga Whole agol korte ka Tataludo. talo di kay pinaka-escort sa nga pulo kat nabanog kayo. Ala apo. So, di kami apo George sila sa kabantangan nga mapanda mapanda kayo tatay jikasta mapanda minda gito mapanda ag dalos Mayat mapanda pidot nasaya at deta obrayo si ka Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated Ilocos Norte deta. Wen. Sino ni George? Ni George si ka George. kabantangan pati chairman ni Sir Louie Bonifacio nag-birthday ni Kalman. Shout out kay ka George. Nag-imos ni Pato Idol Glenn. Kumamon ba ni Sir Louie Bonifacio nga chairman iti FMPRIN referee pa iti basketball. Di ba? So nga feeling ko this coming summer adan sa Jakamuan jak lang sure mga idol pero adan to ti paliga kada digitay pesta isot pa pala nyo kami nagidya mga idol nagitay pesta data ti may isang mabiling professional day referee apay at every now and then aming digiti ko barangay saya lang nga dyan munisipyo every barangay ada day agpapaliga at sasarap na referee among ticket ko nga talaga agbali nga referee I am also a referee maalang awan ngamin DJ awang ngamin DJ sila ko lisensya ngam amo kag referee at dapat no sakbay kang referee ada lisensya ako mapangka ingam ka amok tag referee akar mo na EJ basketball at EJ church minu ko ano ko awan ti referee agsak tag referee nata may sapeng referee ko wala alis to lang tag referee amo laki di basic na technicalities di ka kasjay Lucas Jay ano ko di Jay ligos ka ay kadwa ka na on the way kami na Jaya Mount Laminan o may kayon kadwak na ito ay kaming TPNP Sarat dito ay patrol ko na syempre hello kay ka Apo Police Captain Ashley Kleiner kakayo rin mga bigat mo Apo Hepe kaya nagiti kaming TPNP Sarat na imbang bigat nyo amin aganad kayo baka kindi na kay timapidot ano mo na dyan di andal marbarad na dati dati youth competition na Little League Tournament kaya ilalahokan ng kabataang 17 years old and 17 years old and below Little League kunada ngayon natin dapat nga pangrugyam 12 years old or 13 years old actually no agayayam ka ti baseball nga talaga ang digiti ubing as long ubing ka pa lang idi elementarya mabalina at digiti malagip ko idi elementarya na ti talaga nga agi excel idi ko kanaymi nga kalaban iti South Unit idi ko agad Kurimao. Nalalaing da nga talaga hindi ko. At makita iti talaga nga pag trainingan dan samot nga hindi ko nung magtare da isipin natin da ita seashore ije nga talaga iso nga rod iso di nga ito mapuntoon imagine am tumaray kang iti ko iso nga nagpapaspas da iso dragon bell iso dati talaga nga digije ti ingot ko kasala lang kasala no ang digije ti color na hindi ko ngayon nagtatangkay na babasit dangim nagtatangkay na actually Idol Glenn puro heavy butter da amin hindi amam kami na Idol Glenn nung amin ada kayo taigit ti baybay ato di kiti resources mo no sa kawatak and film mo balik ag taray-taray igit baybay apay ko na DJ Force na di ba may lupo kami kasi siyempre matrain mo ta magbagim saan natipig sada talaga babasit da kasi lang masikang kayang-kaya na vertical Aman naman na po. Ada dakil nga talaga ng basit. Ngam talaga nataray. Ngam talaga nga pumatit. Puro home run. Tipatit day. Iso nga, ape kastoy mo. Di gito yung ubing kam lagpapada kam. Pati ko rin, pati ano yung pagudpod. Basta di gijay. Basta di gito dati asidig ti. Pasukin. Kitam ni Rebs. Natangkang karot day. Karot ngisit na.
Pamuna yan. Ni Rems na laing kadok na may basketball data. Okay, nalinggay ko. Basketball ni Rems niya. Ni Rems data. Oo. O, susunod. Actually, tinumo ito yung Awati Sports. Ano damagam ka ni George? Tipay lang pagsursuruam ayan tap no maka Scrabble na kami ni. Scrabble kapang talagang nalalaing mo data at Scrabble ngam no kwa no kahit mati ag volleyball uno basketball pa lang ka agi download ko pala ta cellphone mo. Kasano naka training net. Ano tayo napintas ingkat pa lang ito'y ayan na dito ita San Nicolas na Robinson nagiyada pag basketballan la. Ay, Tom Swan. O, nagtakwantom. Katakwantom kaya ang shoot ka pa lang. Yung video kayo mo po. Anyway, kasi mga idol. Natingaran mga idol. Ito tuloy tayo tapo. Nagitin sa mga sports. Nagitin kasampulan ng obrain ng makasali kayo. Kakastoy ng mabanag. Naskan yung obrain. Ag-train kayo ba? Clinic kayo ba? Kaya na dumapay. Yes. Oras Tintero Pilipinas. Alas 5:30 mga idol. Ituloy ito. Nagito yung salitaan. Kalpasan dito yung pamalagim ay ko na ito. Referee nakmet no ko volleyball. Isung pa-vibol kayo. At i-hire na kami kada Chairman Louie ko na ni George Ross sa kabantahan. When. Yes. George. Ng George. Idol Glenn, baka agpaliga din. Isundot kapitan dito, barangay daan. Oras, alas 5:30 mga idol. Dito Intero Pilipinas.